Sana all. Amazing! Wow! Amazing! Sana all. Piliin mo ang Pilipinas. What's up guys? Good morning. Kailangan namin mag-check out kasi yung sundo namin nasa baba na. Nasa gilid. So, check out na kami kasi meron kaming paragliding. Double check ko lang. Okay. Ayan, so papunta na kami ng Greenfield. So, yung van namin nandiyan na po sa baba. Sundo. Sa'yo. Ginawa. Let's go. Ay, second floor pa pala. Excited. Listen mo. Doon ako sa likod na upo. Si Felix nasa harap. Bakit? Maingay yung aircon? Ay, putik. Alam mo yung natutulog ako, magkano mo binayaran mo? 500 lang ako binayaran mo ha. Ganun lang naman daw yun. Same ano tayo eh. Hello. Ay. Sige, harap ka na. Sige. Are we going to eat? Hi. Felix pala. Hello. Yeah. Hi. First yung driver namin. Ayos na kami. Hi. Nandun na sa harap. Yan.
guys, good afternoon. Dito po kami sa Carmona Cavite. Mag-paragliding sana kaya lang medyo malakas yung ulan. So, ay ulan, malakas yung hangin. Malakas yung hangin kaya ayun, nagpahinga muna kami at inabangan namin yung hangin na humina. Ano masasabi mo doon sa yung lipad mo kanina? Mababa ba o mataas? English lang. Oh, talk to me in English please. Hindi naman Masabi mo? foreigner. Oh, kahit na, pakito. Dali! Ano masabi mo dun sa ano, yung experience mo sa paragliding? Di ba mataas? Experience ko. Yeah. Napaka-fulfilling. First time. Life-changing ba? Life-changing. Sa sobrang Nagbalik loob na po. na po, dahil sa pangyayari. Sabihin natin. Napakasaya. So, what can you say about the place and of course the park? The view is good. Yeah. It's so windy out there. Everyone should try it out once. It's a good sport to try it. Off your work, off your vacation, come out, have fun, enjoy with your friends, make good new friends as well. Kasi po yung iba. Can you talk to me in Bahasa? Bahasa? Hello, nama saya Jeffrey. Dan dari Indonesia. May Felix, kamusta yung lipad mo? Still waiting. Ha? Ano ba tapos ka na? Oh my God. Ay, ba? Oh my God. Ano naman? Normal lang po yung ginawa ko. Ganito talaga akong mag-ano. Yung walang daming arte-arte. Katsu pala to. Wala. Punta namin yung ano, yung isang van. Nandun sila sa ano. Actually, tapos na sila mag paragliding. Swerte sila kasi ano, medyo maaga kami dumating. Yung isang van maaga dumating kanina. So kaya nakalipad sila agad. At yung isang van hindi pa. Eh, natin pa namin. Puntahan natin. Hi! Hello? Kamusta po yung experience sa paragliding? Enjoyable. Sobrang enjoy. Masaya. Sobrang saya. Gaano kasaya? Recommendable. Mas masaya sa karaan. Ano pangalan niyo, ma'am? Doji. Georgie. Kayo, ma'am? Denise. Ida. Huwag na ako nakita. Yung Noida. Ay, magkapatid po silang dalawa. Kanta At jingle po silang dalawa. Jingle. Yeah. Thank you po. Thank you so much. Bye-bye. Ingat. Salamat po. Hindi pa natapos. How's the experience? Hi, it was wonderful. Thank you, Kiko, for this. Hi, next time. Next time, surely. Yeah. Thank